So, na ba kami? Marunong na ko yung dati. Bakit? Dati kami jerit. Tapos. Oh, di ba? Oo. Mabilis ang kamay. Oh. Dali na. Sige. Bakal man yun, Ton. Yung isa pa kuya. Pag tumama dito, kailan pa ito? Ayun, may isa pang bakal kuya. Doon na, yun. Bakal man yun sa'yo. Jerit kami jerit, kaya rin ako yung mag-ano. Wala lang, ano na. Saxophone yan eh. Ayaw ka nalang papatugtog. Sige, kayo magpatugtog. Ako yung mag-anok. Malaglas yung GoPro ko. Nagkumusap. At ito nag-alok dito sa taas ni Chinchin, mag-vlog-vlog daw. Pinagpawisan kami, sayo kami ni ano, Carrot. Tingnan nyo na lang dun sa channel ni Carrot at Chinchin, oh. Nag-medyo-medyo ito. Kumuha na rin si kumuha na rin si Carrot ng baton. Oh. Ako magpapatugtog. Ilyas yung tugtog. Ilyas, tapos Tapos Majorit dance. Huwag ka dyan kuya. Huwag ka dyan. Saan ako dito? Hindi doon. Parang may Ito tama. Ang lagay pala ito para saan? Ladies and gentlemen, this is DJ Chomsky. doon. Ulit. So, na ba kami? Marunong na ko yung dati. Bakit? Dati kami jerit. Tapos. Oh, di ba? Oo. Mabilis ang kamay. Oh. Oh, di ba? Kaya mo yun. Mabilis. Naturuan mo si Chinchin. Ganito lang ha. Oh, si Carrot man yung ano, yung baton leader. Tinuturuan si Chinchin. Parang wala lang. Tapon. 1, 2, 3, tapon. Tapon. Oh, kabila. May basketball. Oh, sa'yo naman pati pasubukin mo kasi alam niya na yun kasi tinuruan mo. Tinuruan kita eh.
champion yung ano, paaralan kung ito yung lagi nyo, Chin, kung ito yung trainer nyo, lagi kayong champion. Oo. Sige nga. Oh. Ano ba yun? Ikaw yung nakita mo sa kanya na. Hindi mo yun kaya yung ginawa ko. Simple lang yun eh. Oh. Simple lang yun eh. Ganito, gawin mo kasi to. Oh, ganyan oh. Ay, mali yan. Ako dapat yung instructor nyo. Ako yung sundin nyo. Ano ba yun? Ba ganito, ba ganito? Oo, ganyan. Tapos, Ay, yung bagal naman. Bilisan mo! May hawak ko na Pamalo. ako yung instructor eh. Lumapit ka dito. Malaglag ka. Malaglag ka dyan. Okay. paano ba kasi yun? Ay, anuan mo nga. Ulitin mo kasi. Ayos. Nya, yung ayos. Hindi kasi marunong tumingin ng mayos eh. Tingnan mo yung ganito na, di ba? Ganyan. Oh. Pag ganyan, Step by step. yeah. Oh. One. Dandahanin ka para dandahan niya. Para mo kamo. 2, 3, Oh. 1. One. Di. Ano? Mamaya na nga. Ayan. 1, 2, 3. Tingnan mo ha, kasi para matuto ka. Oh. Sanay ako nito eh. Dati akong nag-instructor nito. Ay tinanggal ako kasi gawa ng yung baston ko nabali. Oh, major trainer siya at major trainer. Okay. Diyan Oh. na. Tapos ganyan. Baton mo. Tingnan mo. Ay si ano pala may ano yun, may baton yan eh. Iramin natin sa anak ni Chip. May baksis sa baton mo. Dahil na? Nagtawa mo na? Oo. Sige lang. Sabi na kasi, sige lang nakita mo. Dari pa lang. Oh, sige. Dali na. Sige. Pay attention. 1, 2, 3, go. Ting, 1, 2, 3. Ganyan. Ganyan oh. Ginawang chat siya yung Tapos ganyan. Tapos, Parang yung mga major ito mga kuba. tingnan mo nga, balikat tapos. Okay lang yan, okay lang yan. Ganyan yung training. chat siya na may pagka-basketball player. Ganyan yung training namin dati. Ganyan, okay lang yun. Oo. Hindi ka lang magpahalata. Oh, pwede na magpalata. Sumunod ka muna kasi ano, Ganito. mananalo ka niyan. 1. Oh. Pag, di ba maglaban kayo? Tapos. Pag abot natin sa laban, di ba yung nalaman mo, pag mo sundin yun, iba yung gawin mo. Ay, iba. Champion kayo niyan. Champion yan. 100% yan. Tapos sunod na to. Oh. Oo. Tapos sunod. May 3 pa yan, hindi ka ba marunong magbirang ng 3? Mayos ka nga. 1, 2, 3, hanggang 3 yan. 1, 1, Oo. 2, Oo. 3. Tapos. 1, 1. 2. Ano ya? Bira ka talaga. Ginawang basketball may pa ganito. kulang na, pag ganyan. Walang ganito. Yung ano nga, yung kilos ba na ano ba? Yung babae ba? Dapat ganyan ba? Oh, ganyan. 1, 2. Oh, nahulog to. Tumutol. Ay, oh. Yung pag ano mo, para manalo ka. Kasi yung mga audience, Yan. hindi yan tumitingin sa ano eh. Hindi yan tumitingin Audience and pack. Audience and pack. Oo. Sa audience Palakpakan and ka pack agad. lahat. Dapat pagbungad pa lang, Oo. palakpakan na. Kasi 100% audience and pack. Tapos ganyan ka, ganyan. Criteria. Di ba ganyan tayo? Ang gagawin ng batang Di lang mo yan, tapos pag ano mo yan, di sabay, ano mo yan, pagkuha mo yan, sabay yung ganyan. Palakpakan ka agad. Bakal ka ganyan. Oo. Tapos pag ganyan mo, sabay ganyan. Tapos yung pag ano mo, parang may kartiyan, di ba? Ah. Yung parang may, Siksi. medyo may kalandian ako. Galandaan konti. Tapos pag ikot mo, sabay, gano'n. Tapos balik ka naman. Parang mas nakita ko yung pag-ikot nung ano mo yung pawis mo. Oo. Kasi yung audience mo, sa ano yan, hindi naman yan tumitingin sa yung kagalingan mo. Oo. Tumitingin yan sa mga kilos mo. Sa galaw. Sa galaw mo. Oo. Yan. Oh, sige. Basta yun nga, yung
tinuro ko sa'yo, pagdating sa laban nyo, Baguhin. baguhin mo. Kung ano na lang yung naisip niya. Oh, siyempre, sabi yung, sabihin mo nga yung instructor mo, ako na magturo sa kanila, yung mga kasamahan mo. Kung pwede, ako na magturo. Oo. Kasi mintras, may time pa para mabago pa Yung major trainer nila. yung mercury trainer nyo. Balitan mo. Palitan ko. Oo. Sabihan mo kasi baka matalo kayo. Kasi may pa naman, may time pa naman Diba may competition pa naman sila sa ano? Kailan yung compete niyo? Wala naman din kami yung guest. Ah, guest kayo. Kayo yung guest. Oh, pwede yung step na yan. Gamitin. Kasi guest naman nila. Aralan ko yung step. Oo. Yan. Tapos pag sabi ng yung trainer nyo, sige, pila na kayo. Sabi mo, ay sir, hindi ako sali yan, matalo lang yan. Oo. Ganito na Sarili lang. akong instructor doon, taga Barracks, taga Burias yan. Ating pahuway. Oh, ano ko yan? In-order ko tayo yan, galing sa Shopee pa yan galing. Yung instructor na yan. Maging instructor. Sabihan mo, tapos bakit? Sige sir, tingnan mo sir. Kasi kung Yung step niya, may halong basketball. Kung halimbawa, tanghali kayo pupunta, tanghali. Hindi buo namang araw ang laban nyo. Hindi buong araw. Iba yung sa average hanggang 100 lang. Kasi kung yung tinuro ko sundin mo, yung average mo 70. Kalating araw lang yan, lalo kung Half buo day, yan. half day. Half day lang yan. Oo. Oh, Kung buo, kung buo 120. 120. O di is mas maano pa. Ay, 140. O 140 kung buo. Oh. Dapat pala yung lang nag-judge. Kaya nga. Sige yung laban nyo, lating araw. Yung average mo 70. Oh, tapos Sinisipon pati ko. siyempre sabihin mo na, bakit sir 70 lang yan sir? Hindi ka pa niya lating araw 70 yung score mo. Lalo na pag dalawang 70 kung buong araw. Oo. Di 140. Di lumagpas ka na sa 100. Oo. Sobra yung average. O sumubra yung average mo. Oo. Di panalo ka dahil ako yung turo sa'yo. Kahit yung 40 ibigay mo sa akin. Oo. Oo. Ano? Oh, sige na kasi. O sige na, subukan mo yung... Actual. Subukan mo yung... Ang hirap mo Mahirap talaga eh, kasi yung ikaw pa panalo mo. Ay, mahirap talaga yung turo ko eh. Oh. Bala ka, magsisi ka pag... Hello. Ay. Uy, Tibidang. make upan mo daw si Si, kapatid mo. Dari siya. Sabi ni mama mo. Saan ba? Aray ko. hindi niruan. Gusto mo? Tuturuan pa ng majority. Sa GS daw niya, ikaw daw mag-ayos. Kailan ba GS niya? Ay, matagal pa pala. Ngayon ata. Kasi sa pagkaangakat ko, sabi ko usap sa igin sa HTC. GS ko naman sa Sige na ito eh. Ano ba sabi ni mama? Tapos nagatulas na magbabayad na muna. Bayad na sana. Kasi ayaw mo naman bumag. Kaya nga, sa iba na sana regalo ba nga? Ako pwede ako mag-make up. Pwede ako mag-make up. Kasi kuya. Makatipid-tipid kayo. Bili lang kayo ng Uling. gis na uling. Oo nga. Tapos ka bang ang trigger? Tapos yung harina. Ah, mantika. Harina, Para mantika. makapit. Lagyan niya ng mantika. Tapos harina. Para makinis. Pritos. Pritos. So yung majority kasi nakakalimutan ng step. Ayusin mo nga yung yung tinuro ko sa'yo. Dati bitang nga kasi hindi pa yun marunong. Katipid na, marunong ka. Marunong niya. Hindi marunong. Halika nga rito. Turuan ka. Ang turuan. Ipakita mo kaya si bitang tutangin mo skill. Sa akin na yan. O dali lang. Kasi ako dati, sa Burias ako dati. Titingnan mo Dati yung akong, dalawa. dati akong instructor. Si Ate Bidang naman yung tuturuan kasi Chinchin di marunong. Turuan mo kasi itong ituturo ko medyo Yung masilan to baton eh. mo man, bikot. Oo. Ha? Bikot. Yan. Practice pa lang naman eh. Practice ba O, naman? dali na, o, dali na. Oh, ano? O, dali na. Di ba ganito? Pag naglaban ka kasi sa dating ng mga... Competition. Paano yung kamay? Ay, yung paa. Yung kamay yung sa kabila. Yung pa, biglain mo yan sila eh. Oo. Di ba nakaganyan Yung ka? kamay sa kaliwag, dito lang yan palagi. Oo. Dito ka lang. Tapos yung damit nakaganyan. Di ba nakatayo ka? O pwede rin ganyan oh. Tadihan natin ang kalambre. Sabi ko sa'yo eh. Dahil nakaganyan Tapos ka lang. siyempre may yan, may tali yan dito na siyempre pang ilan ka eh.
Contestant number 1. Oh, di ba tama ako? Di ba? Oh. Contestant number 1. Yung house! Ano? Saka yung Oh, di ka muna. Lagyan mo natin ng number 2. Dali. Ako yung tatawag. Dali na. Number 3 dapat ako mamili ha kasi dati ako ang instructor. Ayan. Ang laki na itong number 3, baka hindi mo makita. Baka sabi mo number 4. Tapos hindi ikukuro. Oh, number 3. Number 3. Contestant number 3. Number 3. Kita nyo. Ito yung number. Ay, okay kuya, mali po. Yeah. Number 4 po yan. Number four. Kikita namin. Ganon yun. Para masakit lang. Oh. Sa TV lang naman yung makinig. Candidate number 1. Nakikinig ka na kay kuya. Nagkurit nga. Inaano ko, intubos na intubos. Oh. Di ba ganyan ah? Candidate number 1. Carrot man. Number yes. Ay, number yes. Oh. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Yung bato. Ganyan, number 1. 1, Kahon. 2, 3. Oh. Pot. Seven. Hey, 1, 2. Hey, 3 points. 3 points. Di okay lang yun. Kasi mabilis yan eh. Para di mahalata. Dapat walang halata sa judge. Oh, para hindi malata kasi si Carrot Man medyo may produkto. High school. At yung vlog namin ginawa ngayon ano, kakulitan ni Carrot. Good vibes, Chin Chin. Ang ganda, ang galing po ni Kuya Kat Oh. mag-instruct. Malupit eh. Malapit siya eh. Biruin mo yun, pag hindi mo nasunod, papaluin ka. Siyempre, ang yung Grabe. instructor talaga, medyo may ano talaga yan. Malupit. Medyo may kasungitan ba? Grabe yung ano, grabe yung encouragement na nakukuha mo, yung dedication mo. Di naman natuto si Ate Bidang. Hindi nga natuto Hindi mga. man ako tinuruan. Oo. Turuan kita eh. Kasi alam mo, ang instructor, hindi yan pabalik-balik na turo. Isang beses lang. Isang bis lang. Ganyan, pag ganito. Oo. Dadan. Oo. Ang tagadan. Tagadan. Nagadan. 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 Bago nga tagadan. May durit. May durit. May durit, nani. Di ba kayo yung tugtog na dadan? Tugudog. Tugudog. Tagudog. Tagudog. Bago may ang Di ba tagadan. sa dadan? O ano? Tugudog. Tugudog. Ang lakas ng trip nyo. Nasaan si Ay, hindi man putol. rin sa'yo eh? Marunong ako niyan. Alam mo. Alam nyo, sa lahat ng mga ganyan, alam ko yan kasi ako yung ano yung instructor nga sa mga ano, yung sa mga paaralan. Ay, pero yun yung ano mo. Alam mo ah. Malaglag ka! Ano lang yun yung ginaganito? Yung dumi. Kuya! Tay, wala rito. Tayo, tay. Dapat dalawa yung tapos may saliig. Kuya, halika rito. Ipakita mo ang yung natatanging galing. Nali na. Bukod kasi yan. Sumabit mata mo. Ay, hindi. Dadalawa. Opo. Ang galing mo. Pwede yan. Ganyan na, lang, ganyan, ah. yan. Uka lang. Hindi pa. Dapat ganito. Okay na. Grabe.
Grabe yung kalukuhan ni Karot na. Grabe yung kalukuhan ni Karot ma. Baka sumabit yung alam rito. Hindi naman. Wala hope. Lirin. Malag. Oh. One, two, three, go. Hey, yeah, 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 yeah. Kinamtan na sana. Madali na. Ano ako yung ti? Yeah, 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 yeah. Ewan ko sa inyo. Yan, nililipat o. Oo, kayo. Salig. Dali, nga, lipat. Ay, ay, pagpasok mo sa leeg. Paglipat, paano paglipat? Huwag kang gagalaw. Hindi, nga, paano? Huwag kang gagalaw. Turuan mo nga ako paglipat. Sige, turuan mo muna ako. Ang gaya mo kasi yung sombrero mo, tapos Ganyan, Basic. tingnan mo. Basic. Pinahirapan niyo pa sarili niyo eh. Ganyan. Oh, di ba paglipat? Nagtuloy. Pinahirapan niyo pa sarili niyo eh. tapos. Madali lang naman yan. Di ba ganyan? Oh. Pag gusto nyo yung lipat, ilipat nyo na lang. Pinahirapan siya. O, pag sa leeg naman, pag sa leeg. Huwag kang gagalaw nga. Yeah! To plus to. To plus to. Ay, Ano ba talaga ton? Plus to 4. Yung mat yung nalilito sa'yo. Ano yan? po 4 plus 1. Carry 1, bring down water. 4 plus 4. Plus 1. Breakdown. Carry 1, bring down water. Oh. Bakit? Water lily. Bakit nagkaroon ng water dun? Oh. Kaya nga, yan. Kaya tanong ba sa'yo? Nagtanong niya. 4 plus 1, 5. Kasi bring down water. Bring down. Bring down water. Bring down. Water. Nakakalaw ng tubig. Di ba ang carry nasa taas, ang baba. Oh. Ang bring down nasa Oh. baba. Kaya nga, Kiri. Bring down water. 4 plus 1, carry 1, bring down water. Oh. Matiks yan. Matiks. Matiks. 1 gallon plus 1 gallon. Ay hindi nga, hindi. Yung sa'yo muna, bago yung sa kanya. Sagot ko muna. Oh. Saan water nga nandun may tubig kuya? Hindi nga. Oh, Ano ba? 1 ay 4 plus 1, carry 1, bring down water. Bring down. Water. Water. Wala. Oh, sirit. Di ba ang aso lalaki? Ang aso na umiihi. Oh. Hindi ba pag umiihi ang aso, itaas yung kamay, itaas yung paa. Oh. Isa. Oh, carry 1, bring down water. Umiihi. Oh, di ba? Oh, yung sa'yo naman. Oh, sa'yo. Nasaan naman yung aso dun? Aso nga. Umihi. 4 plus 1, carry 1, bring down water. Aso na umiihi. Yun na lang ngayon. Naman nabanggit yung aso. Oh, yung kayo sa'yo naman, Chin. Sa'yo. 1 gallon plus 1 gallon. 1 gallon plus 1 gallon. 1 gallon plus 1 gallon. 1 gallon. 2 gallon. 1 Equals equals 2 gallon. Ay! 2 gallon. Teknika. Oh. 1 gallon plus 1 gallon. 1 gallon plus 1 gallon. 1 gallon. Equals 11 gallon. Ha? May equals nga. equals Equals Ano? Sige. 2 gallon. 2 gallon. Oh. Baka mo ang tubig. 2 gallon. Baka mo ang tubig. Utusan. Utusan pala yun. Oh, Pambira. 2 gallon. Hindi ko naman kasi, hindi ko naman din na yung utol. 2 gallon. Utusan. 2 gallon. Ikaw makatubig. Ang tubig. Siyate bidang pala yung unang pansin eh. Dapat yung bidang mo na yung umuhan tubig. Ikaw nga, 2 gallon. ikaw nga na ano? O, meron pa. Oo. Pa. Ano pa? Pa. Ano pa ang ano? Sige nga.
Ay, ganito na lang, kuya. Oh. Ano tayo? Mag... Ano nga yun? Ano nga yun? Yung ano, Ano? yung... Pitong pot, puting plato, tinoka ng puting plato. Ano yun? Tingnan ko nga. Ma, pag nasabi mo to lang mabilis, bigyan kita mo lang. 7 put, puting pato. Sinuka, Tinuka. tinuka. 7 put, Pitong pot, puting pato, tinoka ng pitong pato. 7 pato. 7 put, puting pato. Pato. Tinuka ng 7 pato. Itong pato. Dali na. 1, 2, 3, go. Oh, dali. 7 put, puting pato. Tinuka ng 7 pato. Anong pato? Tinuka ng 7 pato. 7 put, puting pato. Tinuka ng 7 pato. 7 put, puting pato. Tinuka ng puting pato. Ano? Pitong pot, puting plato, tinoka ng plato. Plato. Pitong pot, Puting plato. puting Plato. plato. Tinuka ng 7 pato. Pitong pot, puting Puting put, puting plato, tinuka ng puting pato. 7 put, puting plato, tinuka ng puting pato. 7 put, puting plato. Plato ba? Tama, plato. Oh, Pitong pot, pitong plato, tinoka ng puting pato. pitong Pato. dali na kuya, ano? 1, Gawan. sige. 7 put, Pitong pot, puting plato. puting plato, Tinuka ng puting pato. puting pato. Pitong pot. 7 pato. Puting plato. 7 put, puting Puting plato. tinuka ng 7 pato. Paulit-ulit daw nang sabihin mo. Pito. Ilang beses? Pitong pot daw eh. Tatlong 3 beses. Challenge. pitong pot, puting plato, tinoka ng puting pato. Ayan, challenge. Pitong pot. Puting plato. 7 put. Pitong pot na. 3 beses ulitin. Pitlong. Pitlok. Pitlong pot. Anong pitlong pot? Pitong pot. Puting plato. Tinuka ng pato. Pato, puting pato. 7 put. Pitong pot. Puting plato. Plato. Tinuka ng 7 pato. Tama. Ulit. Tama ka na eh. 3 beses. Dapat tatlong beses. Sabi mo na, isang nagsabi ka ng tama. Tapos dapat mas mabilis na. Pitong pot, puting plato. Pitong pot, puting plato, puting plato, puting. Wala, kasi hindi naman niya nakukuha. 7 put. Puting plato. Tinuka ng puting pato. 7 put. Puting pato. Tinuka ng puting plato. Meron pa isa. May pang isa. Nani ko ni Monica ang makina ni Monica. Minani ko. Ni Monica. Ang makina ni Monico. Minani ko ni Monica, minani ko. Minani ko ni Monica. ang Minani ko, makina. Minonica, ang makina. Ni Monica. Minani ko. Hirap naman yan, Chin. Ay, wala. Yung basic Hindi lang. ko magaling Nakakapagpabagabag. Nakakapagpagagbaga. Nakakapagpabagabag. Kabilugan. Kabilugan ng buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Ano yun? Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kalibugan. Kabilugan ng buwan, buwan, kalibilugan. Kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kalibugan. February 14. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Mabilis nga, mabilis. Oh. Ay. Kabilugan ng buwan ng kabilugan. Doon talaga siya, oh. Nakakapagpabagabag. Ito, dalawa lang. Oh. Nakakapagpabagabag. Dalawang magkasama. Oh, sige nga. Dalawang. Ikaw, tatlo. Nakakapagpabagabag. Oh, tatlo. Nakakapagpabagabag. Bagal. Tama, di ba? Nakakapagpabagabag. Oh. Nakakapagpabagabag. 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 Sunod nyo ang relo ni Rolex. Leroy ay Rolex. Bilis nga. Ang lero, ang relo. Ang relo ni Leroy. Ni Reloy. Ang relo ni Leroy ay Rolex. Ang relo ni Leroy ay Rolex. Yan. Bilisan mo, sige. Ang relo ni Leroy ay Rolex. Rolex. Sige nga. Ah, Ang
Ang relo ni Leroy ay Sige, sunod. Ang relo, nerloy. Ang relo ni Leroy ay Rolex. Sige, nga, lilisin mo. Hindi. Kasi Ang relo ni Reloy Rolex. Ang relo ni Reloy Rolex. ang relo ni Leroy. Ang relo ni Leroy. Pati nga yung nagpapagaya. Isa rin. Ang relo ni Reloy. Ang relo ni Leroy ay Rolex. Ang relo ni Leroy ay Rolex. Ang relo ni Leroy ay Rolex. Ang relo ni Leroy. Tama. Oh. Leroy. Ang relo ni Reloy Rolex. Ang relo ni Reloy Rolex. La Solidaridad. Solidary lang. Rolex. Ayun mo nga. Ang lero ni Leroy. Paano pa? Ano pa? O si, dalawa magkasama. Hindi yung tatlo. Si Repeat tapos si Galonggong. Umalis si Galonggong. Sino ang naiwan? Girup. Ha? Girup. Si Rapit. Si Galonggong. Si Galonggong. Girup ito kasi giripo. Alam niyo yun eh. Ano naman tayo? Bugtong-bugtong. Oh, bugtong, Sige, bugtong. bugtong-bugtong. Dali. Sino una magbibigay? Bugtong-bugtong. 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 Anong bugtong-bugtong? Sige nga, yung hindi ng bugtong-bugtong. Bugtong-bugtong. Hindi tao, hindi hayop. Bagay nga siya, bagay. Sumasama sa'yo. Hindi naman sumasama. Pahula ni Jinchin. Hindi tao, hindi ayop. Walang balikat, walang ulo, walang paa. Sama. Minsan kaharap mo. O, didibon nyo nga. Wala namang ganyan. Bagay ako yung bagay. Minsan kaharap ko. Ikaw yung kabanding mo. Minsan kabanding mo. Ikaw yun. Hindi tao. Hindi tao daw. Hindi ka tao. Biro-biroan lang. Hindi tao. Hindi hayop. Secret Sirit na. Secret na? Hindi alam. Ano? Lagi mong kasama. Lalo na pagpahinga. Anino? Anino? Hindi. Ano? Piniulo naman yung anino. Bote ng alak. Buti daw ng alak. Bote ng alak. Bakit? O, demonyo nga yung halok. Tama nga ako. Hindi naman. Dapat sila. Kasi kung hindi ka kadibuyutin mo yung gin, may nakamat. Oh, may dala samurai. Oh, demonyo nga. Pag nalalasing na nga. Ano mo Pag nalalasig, pinapasukan ng utak eh. Ano pumapasok sa utak? Tao. Ito na lang. Isa pa. Oh. Ano nga, ayun. Ano? Bugtong-bugtong, nakakarugtong ang mga